We are at Millennium Park, Madrid. Dito tayo, tayo. So, ito tayo sa may Millennium Park, which is maraming makikita natin dito. Dito tayo sa stairs. Sam's abandoned back, Steve. Tell us. So, ayan mga dear. Yung, ano natin? Grand Park. Kung saan yung magko-concert. Ayan yung mga upuan. Tapos ang laki doon. So, all the way doon. Diba ang ganda? So, kung saan yung mga magko-concert dito ginaganap sa Grand Park. Yes, yan ang Grand Park natin. Tignan nyo kung gaano kalaki, diba mga dear? Super laki siya. Kaya mag-enjoy tamat siya mga tao dito. Minsan lumagpas pa mga tao doon. Sa super dam. Para dito magano. Ayan yung ating bin. Yung sinasabi ni Miss Lloyda. Yung ating Millennium Park na area. Tapos yun ang ating bin. O diba? Ang super cool. Super cool. Ang daming tao today. Which is the other day, nagpunta kami ng anak ko dito. Ang dami ng tao. So, ayan. Very, amazing. So, lapit tayo doon para mas, ayun. Medyo malapit tayo, di ba? Mas malapit. Ayan, makikita mo yung tao doon sa reflection ng beam. Ayan, malapit tayo para makita nyo ako doon. Which is ayan ako, nakadilaw. Kita nyo mga dear, nakadilaw ako. Ayan. Ayan ang aking hitsura si Mining Joy Bisaya. Ayan po ako. So, punta tayo dito sa ilalim ng beam. Magano ka. Very cute. Ayan. Yung mga tao doon. Ang cute. Ang ganda. Tapos ito ako. Hello. Diba? Ang sarap magpunta dito. Kasi yung dito dito. Ayan. So, dito tayo sa kabila para makita nyo yung kabilang side. Ayan, yung kabilang side. Which is makita nyo yung building doon. Reflection ng building. Ayan. So, yeah. That is so amazing. So, dito tayo. Punta tayo doon sa sana kahit sa konting clips lang nakita nyo yung ating beam. So, pupunta tayo doon sa kabila. Yes, of course, mayroon din sila dito. Kung nagugutom ka, mayroon kang mabilhan dito. Ayan. O, diba? Cool. Very cool. So, dito tayo kukuha kung saan yung building doon.
Ayan, yung ating miling. Ay, iting bean. Ayan. Ayan mga dear. Ah, sorry. Oo, nakita yung mga beauty nila. Hindi naman sinasadya natin kunan yun. So, enjoy much ka dito. Kasama mo mga kiddos. Yan, dami mga kiddos ngayon. So, yan. Kadugtong ng ating grand park. Kung saan yung magko-concert. Which is ito, mayroon tayong map. Para hindi ka rin naligaw. Ano? Mayroon tayong map dyan. Ayan. Tsaka mga ito, mga dear. Yesterday, ay yung Tuesday dito, nagpunta kami ng anak ko dito. Hindi to binuksan. Kaya, hindi ko nakuha nun. Pero which is, hindi natin na-keep yung ibang video. Kaya, bumalik ako today. So, it says, Nicholas, the Nichols Bridgeway. Yes. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Ayan. So, punta tayo doon. Layo, medyo malayo lakad natin doon sa tulay. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda doon mga dear. So, ayan. Dito tayo. Malapit na tayo dito sa gitna ng bridge. So, ayan. Konting ano pa. Ilang hakbang pa. Ayan na, nandito na tayo sa gitna. Parang nakakatakot dumungaw mga dear. Yes, but look at this. How pretty is Chicago. Chicago. Which is where at the Art of Institute of Chicago, which is ayan. So gaano kaganda sa dito, 'di ba? So punta pa tayo ng gitna para ano, hindi na lang ako dudungaw mga dear. Kasi ako para akong ano, kasi yumuyog din yung tulay. As in, ayan kung gaano kaganda dito mga dear, ayan. So yung super ganda. So dito lang siguro ako hanggang kasi parang ako ay ninenervyos. Very nervous ako mga dear. I don't like this at all. But anyway, so ayan. Super ganda. So may music doon. Yung music na mayroon dyan sa street. Kaya so, gaano kaganda dito. So, babalik na tayo, pababa tayo. Kasi punta tayo doon sa kabilang side. Ayan, mga dear. Kita nyo, very nice. Diba? Yung tubig lumalabas dyan sa ano na yan. Tapos, yan mga tao, mga bata, nag-i-enjoy sa tubig. Lalo today is so hot. Ganon din yung nagpunta kami dito sa mga bata, which is yung the time ayan, may lady doon. Iba naman siya yung the other day yung nakuha ko ng mga video, iba yung nakalagay na ayan, gumagalaw pa yung mata. Nakita nyo ngayon dahil may mukha, hindi siya lumalabas ng tubig, pero mayroong ano dyan, yung hole na yan sa may bandang lips, may lumalabas na super ganda ng tubig. Ayan na. Diba? Ang galing. Parang itong tao sa dyan. So, tingnan natin yung kabila. Ayan din yung kabila. Kita nyo mukha ng kabila. Ayan. Ayan. Perfect. See, nakita nyo guys. Mga dear, tungtuwa yung mga bata. Ayan o, nag-i-enjoy sila. Diba? Perfect talaga. Good timing na nandito tayo. Oy! At saka dito sa kabila. Ganon din. Ayan. Kabilaan yan mga dear. Kabilaan yan. As in. So, mag-i-enjoy talaga yung mga bata. Ayan. Diba? Ang saya-saya. Ayan.
bumalik, iba na naman yung mukha. Iba na naman ang mukha, nakita nyo? Iba na naman siya. Parang bata ata itong mukha dyan sa ating sculpture. Gano'n. Ayan. May bird pa dyan sa taas. O, diba mga dear? Very, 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 very awesome. Very, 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 very nice. Ayan, nakangiti pa. Dito nakangiti. Tapos, doon, nakaano lang siya. Nakatingin, parang gano'n. Oh, parang wondering look. Ayan, nakita natin to. Ayan, mga different kind of shape. Parang plastic na iba-ibang kulay. So, sinabit na lang ganyan. So, it's a nice design, di ba mga dear? Parang ganyan. So, ito yung mga puno nila na very, very maganda talaga as in. Yung talagang alaga nila. Kahit dito sa park ng downtown. Di ba? So, ayan. Ayun, mayroon mga yung bibili ka ng pagkain dyan sa truck. Ayan, may tacos, mga ganyan. Ayan, may drinks din. At saka, ano ba yun? Kaya tatlo na yan. Kung gusto niyo kumain, ayan, tawid ka lang ngayon dyan. So, ito yung kaninang. Ayan, yung likod nung kung saan yung mayroong mukha. Ayan ang itsura niya. Kaya kung marinig nyo yung music, may street entertainment dyan. Ayan, doon sa may street entertainment doon. Sana narinig yung music at makikita nyo. Diba nakakatawa? Kasarap na pumasal dito. Lahat-lahat kung ano-ano makikita. At saka dito mga dear, dyan kami kumain ng anak ko the other day. Hot walk. Cool sushi. Very cool. Alright, so it's time for me to go home. So, kung hindi ko alam kung saan ako pwedeng maghintay ng ating sasakyan. So, walang ano dito banda. So, tignan natin kung anong bus doon. Pwedeng sasakyan doon. Ang kailangan kong sasakyan dito is 147. So, ayan, nandito tayo kanina, which is doon sa bilang side tayo kanina. Diba? Doon tayo sa bilang side na yun. So, ayan, nakikita nyo. So, dito na tayo sa Michigan Avenue, which is dito ako maghintay ng ating pwedeng masakyan, which is sana yung doon na bus stop ay yun na yun. Alright? Ito yung kabilang side kung saan yung ating bin. Ayan po. Ayan, di ba? Ganda. So, tapos dito, marami ding parang restaurant. Grill and cafe. Parking spot over there. Tapos dito yung kainan kung gusto nyo kumain. Oo. Tapos pwede tayo maglakad dito palabas. Kasi punta tayo doon sa, kung sinasabi kong hihintay ako ng ating bus. So, dito tayo dadaan para mas makita nyo yung ditong view. Hindi ako pwede sumakay dyan na bus stop na yan dahil hindi yon ang ating bus stop na pwede kong sasakyan. So, pwede na tayo tatawid doon sa kabila at doon ako maghintay ng ating 147. Which is malapit lang sana yung train, pero medyo nakakahingal na rin maglakad papunta doon train. So, dito na lang tayo magsasakay ng ating okay mga dear, so this is it. Dito sana nag-enjoy kayo, makita yung ating downtown na kunting clips lang yung bawat ano kung saan ako nagwara-wara dito sa Millennium Park, which is dito malapit sa Michigan Avenue. Alright, so
See you guys later. Hope you like it. And enjoy lang. Sana mag-enjoy kayo habang pinapanood itong video ko. Ito ang ating downtown Chicago. Bye! Ayan. Si mama ano. Bye guys. Thank you for watching.